Usap-usapan ngayon sa social media ang di umanay kulto na gumagala ngayon sa ilang bahagi ng Mindanao, partikular na din sa barangay ng Misamis Occidental. Grupo na mga kulto ay umatake sa Mindanao. Alamin natin ang paki nila. Kamusta mga kaibigan? Nandito naman yung lingkod, Boss MJ, and welcome back sa ating YouTube channel. So sa video ito ay atong pag-usapan ang tungkol sa mga kulto, kung bakit umatake sila sa Misamis Occidental. So yan po ang pag-usapan natin sa video nito. So kung bago ka pa lang sa ating channel, baka pwede po makain ng konting suporta sa pamagitan ng pag-subscribe na ating YouTube channel and click the notification bell para update kayo sa mga bago pa nating video. Without so much further ado, tara, simulan na natin. What's up sa inyo mga kaibigan? Bata pa lang tayo ay naisip na natin ang mga aswang or kulto. Nakakatakutan tulad lamang ng kwentong aswang, mga kwentong multo at ang kwentong maligno. Kabilang na dyan ang mga kulto. Ngunit ano nga ba ang mga kulto? Sa kwento ng ating mga ninuno, ito raw ay kumakatok pagsapit ng gabi. Ang pakay nila ay kumukuha ng tao para dahil sa kanilang ritual na kung saan ito daw ay gagawing alay at kukunin daw ang iyong lamang loob. Kaya naman mahigpit na pinagbabawal dito sa ating Pilipinas ang pag-iiwan ng gamit sa labas ng bahay tulad lamang ng mga tsinelas. Sila ay nagbahay-bahayan at kumakatok sa pagsapit ng gabi sa pagitan ng alas 12 hanggang alas 3 na madaling araw. Sila ay nandyan at sa labas ng iyong bahay. Kakatok sila ng 2 beses. Napabilisan nila ito sa pamagitan ng ritual. At kung sino man ang nakaiwan ng tsinelas na nagmamayari nito ay magigising at bubuksan ang pinto at doon na siya kukuhanin at isasama sa kanilang ritual. At yan ang mga kwento na nakatanda natin dati. Subalit napapanatili na lang yan sa mga probinsya, katulad lamang na nangyari sa Misamis Occidental kung saan nag-viral ang isang video dahil nakuhanan na actual video ang isang kulto. Panoorin natin ang video na ito. Say, sulod din, say! Dahil ang babi! Uy, Diyos ko, Lord, tabang! Do, mahagbog ka, do! Ginoo ko, Lord, tabang! Uy, Diyos ko, Lord, ginoo ko! Uy, Diyos ko, Lord! Uy, Diyos ko, Lord, ginoo! Isa na na siya. Ha? Lagi. Grabe, wala ka sa lima na, mawalang dayon. So ano man sasabi nyo mga kaibigan sa ating video na nakuha ng actual video ang isang kulto sa Misamis Occidental, ay comment down below nyo lang po para babasahin ko ito ng personal at pupusuan.
So hello mga kaibigan, no, maraming salamat po sa patuloy na suporta sa ating channel, and sa mga supporters natin dyan, maraming salamat po, and happy 11,000 subscriber na po tayo mga kaibigan. Maraming salamat po sa ating mga supporter sa channel natin, and kita po tayo sa next nating video. Peace out and goodbye. See you in my next video. Maraming salamat po sa ating tagapanood and sa ating supporters ng channel na ito. Thank you so much po sa inyong lahat. So kung nagustuhan itong video na ito, baka pwede nyo po ako bigyan ng isang like dyan, and comment kung ano pang tutorial gagawin ko next video, and share nyo din sa family and friends nyo. Subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated po kayo sa next pa nating video. And happy 11,000 subscriber na po tayo mga kaibigan. Maraming salamat po sa tuloy na pagsuporta sa ating channel. Nandito na po ang inyong mga shoutout sa last pa nating video. So ay mga kaibigan, no, shoutout nyo po pala sa ating mga supporter dyan sa channel na ito. So ayun lang, kita po tayo sa next pa nating video. Peace out and goodbye. See you in my next video.